Good morning everyone. Isang magandang umaga po at tayo po ay nandito kay Boy Tilapia para sa mga panibagong update ng kanyang mga latagan na ating pong mabibili, no, na tilapyang Batangas. So shout out sa iyo Boy Putik. Enjoyin mo lang lagi ang paglilinis ng bangus. So hindi ka pa naman nanginginig, okay pa yan. So ipunin mo lang yung mga laman loob ng bangus at yan ay masarap. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Boy Tilapia, hindi na kita matutulungan ngayon, ha? Kayang-kaya mo na yan. Meron nga isang nagsasalita sa ko na, yan ka na naman, nagbablog ka na naman sa Malabon. Kaya mga nauhuli mga yan eh. Hindi ka ba naawa sa mga nagtitinda dyan? Sabi ko sa kanya, di naman po ako may gawa nun. Operation talaga, kada taon naman yun. Sabi ko, natural lang yon sa mga latagan dito dahil kasi market ito. So sana naintindihan mo yung mga nakikita mo at napapanood mo sa mga vlog ko. Siyempre vlogger tayo at nakita naman natin kung paano puntahan ng mga kababayan natin itong Malabon Fish Market. So nakita mo ito sa video ko na ganitong kadami yung mga mamimili. So wag natin isisi sa mga vlogger po yung mga nagiging problema po dito, no? So hindi po ako yung gumagawa at hindi po ako ang may-ari ng Malabon Fish Market. So sana nauunawaan mo yung mga vlog natin dito sa Malabon Fish Market, no? Hindi porket nagbablog kami na yung salarin dito, hindi po. Tingnan niyo na lang po si Boy Putik. Oh, di ba? Masakit na kilikili. Masakit na ang kilikili. So maraming order sa kanya, hindi na naman siya magkaundagaga. Ganyan kundag sa si Boy Tilapia. Eh mga customer ni Boy Tilapia, no? Shoutout sa'yo, madam. Good morning. Alright, sa mga latag niya dito ng tilapyang Batangas, ang mga presyon ay 100 pesos. Parehas 100. Malaki, 110 sa maliit. Mas mahal ang maliit ngayon, 110 dating eh. Mas mahal pa yung maliit kaysa malaki. Ba? Dating na maliit ngayon. Nakakailang cooler ka na ba? Pang-anim. Pang-anim na cooler na, no? Talagang mabili ang mga tilapyang Batangas ni Boy Tilapia. Parang hindi ko natatanda. Ayun pala si Boy Bangus. Ayun si Boy Bangus nagyeyelo na. Sana, bubuan si Boy Bangus. Sumusuko na. So eto na yung mga presyo. Ay, 100 malaki. Sa maliit natin kasi ngayon kaya mahal. Mukhang tinandagsa ng maliit, 110 ang kilo. Yan ang mga wanted, no? Malaki ang dagsak. Mas mahal yung maliit kaysa sa malaki. Kasi yung malaki, madami. Ang maliit, 110. So maraming salamat sa iyo, Boy Tilapia. Shoutout sa mga parokyano mo na dumayo sa iyo, no? So lapit tayo doon kay Boy Bangus. So dito muna tayo bago natin puntahan si Boy Bangus. So ito po yung kilo, 170. So kada piraso na po nabentahan dito ng mga bangus. So yun po yung mga price update natin. So dito naman kay Jeff, ito yung mga latag niya ng mga tuna, 220. Ay, no, good size. Yan mga good size na mga tuna, no? 220 sa kilo. Sarap ang sigaw. At ito yung mga benta naman ni Boy Bangus, 130 kada piraso ng isang bangus niya. Boy Bangus. At meron din siyang 160. At 140. Walang dabukan mi, halika na. Dito masarap na bangus.
So latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan. Ito ang masarap na bangus. 150, no? So shoutout sa'yo, Boss Maeng. Ito, buslan doon. Tumingin ka naman dyan. Linggong maulan. May bagyo ba buslan doon? Ewan ko kung may bagyo. Hindi ko alam. Hindi ako mampun kanina eh. Ayun nga, biglang umambon eh. So yan yung mga latag ni Boy Bangus ng kanyang bangus na inyong mabibili. Boss Maeng, thank you ha. Salamat. At abangan na tayo dito sa kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro, Manila. So yan po yung address dito, no? At yung kabila na patungo, yan po yung lugar ng FC Villa, Malabon, Metro, Manila. Shoutout sa'yo, Moy Moy. Good morning. Ito naman yung mga presyo ng kanyang tahong. Kada kilo po ay 100 pesos. Baklad to. Ayun, baklad po. Nakahuli yung, nakuha na mga tahong medyo mataas po, no? Ang mga tahong natin ngayon. Pero matataba naman po at nakakasulit kayo. Ayun. Yan po ay 100 pesos na kilo ng latag ni Moy Moy. Moy Moy, thank you. So, pasadahan na naman natin itong mga gulay rito. So, ito, ang daming manok na calls na latag ni Ate Rogie, no? Yan po yung mga presyo. Ang dami. Manok ni Dayan. At yung mga calls na mga backbone na ka-plastic ay 100 pesos. Mga pakpak po natin ay 130. Oo, ayan ang laman niya kaya malaman. Ayan. Ayoko nga. Ayan po yung mga mansanas po natin sa mga latag na prutas. So halo po ang mga bentahan dito. May prutas, may gulay. Madawang po pa, madawang. Wala pa po. Good morning po, Nay. Shout out po. O, yun, may mga mabibili po rin kayo dito mga pagkain, no? Yung mga karyoka, ayan. So, masarap at manamis-namis na panghimagas, no? Shout out po muli. Good morning. Ganyan yung mga presyohan ng kanilang mga gulay. So, mga hito, alimango. Sa buhay ng mga alimango, no? Fresh na mga espada. Fresh na mga sapsap. Fresh na mga bisugo. Magkano bisugo ngayon, te? 260. Ay, 360. 360. Sabi ko parang medyo mababa pagka 260. Iniisip ko nga parang manila pa. Eh, yung mga sapsap po. 300. Ayan po yung mga presyo, no? Sapsap ay 300 pesos. Bakit yan? 150 na lang. So, yan yung mga latag po dito ng mga isda na fresh po ninyong mabibili. At yung mga tahong po natin dito, ang presyohan po ay 100 pesos din po ang mga kada kilo. Yan, so malalaki po ay 50 pesos. At may mga alimango dito, no? So, 300 pesos po yung mga kada kilo. Yan ang mga presyo ng mga alimango na latagan po dito sa Malabon Fish Market. Boss, good morning. Shout out. Yan ang mga latagan natin. 280 sa mga kilo ng hipon. Pompano ay 320. At yung mga pusit natin dito ay 350 ang kilo, no? Yan ang mga presyo ng mga pusit natin dito. Tumpukan ay 100 pesos.
Galunggong. Alright, yan yung mga in-update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? So yung mga presyon ay talaga nga naman ay medyo may mga paggalaw at tumaas. So yung mga pusit sa mga naghahanap ay ang presyon po ng pusit natin dito sa Malabon ay 350. So hipon natin dito ay 290. Tapos yung mga latag dito ng gulyasan ay 230. Meron kong 200 ang kilo. At ang yellow pinto na po natin ay 280. Tinda na di ko. Yan ang mga presyo dito na latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market, no? Yan ang mga isda na inyong mabibili. So eto, mga ganda mga gulyasan ni Kuya Ricky. Oh. Bangus. Hindi mo kasama, pre? May sakit yan na ni. Ati ko, wala rin dyan. Ang gulyasan mo Kuya Ricky magkano? 250. 250 ang kilo ng Wala rin. gulyasan, no? 2 kilo. Kuya Ricky, salamat! Shout out, good morning! Boy, mais! Ikot-ikot lang tayo! Ikot na, hanggang pabaliw. Alright, dito tayo sa pwesto ni Ate Lorna. Yung mga sapsap niya, oh. Sa mga sapsap niya rito ay tinutumpok na lang po sa halagang 50 pesos. 130 po yung kada piraso ng mga bangus. At 100 pesos sa mga kilo ng tilapiyang Batangas. Iyan ang mga latagan po na inyong mabibili dito sa latagan sa Malabon Fish Market. Yan ang kilo, 100 pesos. 180 isang piraso ng bangus, malalaki po. Ayan. Tumpukan ay 50 pesos na mga isang sapsap. 50 pesos lamang po ay may mauulam pa ng sapsap, no? Fresh sapsap. At masarap sa pangat. So dito tayo sa mga latagan ng mga tilapia. Ang tilapia ay ganito po, ang mga presyohan, 100 pesos. Yan po yung mga kilo at ganyan din po talaga pagkagulan ng mga latagan po dito ng tilapia Batangas sa Malabon Fish Market. So, yun nga po, at nakakapag-update na tayo sa malapit dito sa baba. At yung mga kilo nga po ng kanilang latag ay sulit presyo dahil napakamura po ng mga tilapyang Batangas. So, dito 110 po ang kilo ng tilapyang Batangas. Batangas, 110 na lang, 110. Eh, dito sa buhay na tilapia, Pampanga, 130 sa 130, malalaki po yan ang pang-inihaw. Kaya man din, kalahati. Magkano bilong mo? 150 na lang. 150? Napaubos na lang, ayun na lang yan. 150 lang ta? Oo, mag-ayun, 250 yan. 150 na lang. So, 150 na lang po yung kilo ng mga isdang bilong, no?
Sarap sa prito. Oh. Malalaki. Yan ang mga isang bilong na inyo pong mabibili. At ang cream dory. So ito yung presyo ng cream dory, dory fish. 160, 100 pesos sa mga kilo ng ulo at 80 pesos, no? Yan ang mga kilo po na ating mga tunsoy dito sa Malabon Fish Market. Hindi tayo makasingit dun sa mga bentanan tilapia Batangas, no? So pinagkakaguluhan yung mga latag nila doon. At dito naman tayo sa mga alimango. Magkano alimango? 300 ang kilo. 300 lang, bossing ko ng mura. Ayan ang mga presyo, 300 pesos, no? Bakit namin nagbibenta? Tapos bentahan naman ni Ate Pat dito ng kanyang mga bangus. Ito per piraso. 140 ang isang piraso. 180. Alimango. Naglilinis ng ano eh. Pangkilaw. Yan yung mga bangus ni Ate Pat dito sa Latagan sa Malabon Fish Market. So may tumpok din po dito sa halagang 100 pesos. Salay ginto. Salay-salay, no? Ang kilo ay 150. Tilapia rin po dito ay 130, mga tilapyang buhay. So shoutout sa iyo, Tio. Good morning. Good morning, boss na. Good morning. So ito yung mga 160. So ang labanan ngayon ng mga bentahan dito na mga bangus kada piraso na, no? Madalang tayo makakita ngayon sa per kilo. Dahil mura bangus, kaya kada piraso ang bentahan. Yes, hindi naman ang suma nun eh. Oo. Tinimbang. 180. Sayang, boss na. So, shoutout sa'yo, Geng Geng. Ay, si Geng Geng. Geng Geng. Ayun, hindi ko lapit si Geng Geng. Geng. Shoutout sa'yo, Geng Geng. Ayan, si Geng Geng. Nakita na naman kami. Shoutout sa'yo, Geng Geng. So, tumpukan po ng Chabeta, 100 pesos po ang tumpok. 150 sa mga kada kilo. So, may mga salay patang din po na mga tinutumpok, no? So, ang kilo po niya ay 180. Dito, dalawa. Dalawang kilo dito lang. Ano ba? Dadaw. Dadaw. Boss Alex, magkano ngayon ang presyo ng ano mo? 120 po sa mga Baguio. Magkano may nakabot ka pa, mag-delivery ka pa. Yan ang inabutan ko. Boss Alex, thank you ha. Yan na lang yan, wala. Ayan o. Nakabot ka pa. Yan po yung swahe. Ito po yung Kunti lang swahe. ang dating. Ang lalaki ng sugpo mo. Oh, yan. Supito. Yan po yung tumpukan ng 50 at 100 pesos. Buhay na swahe, no? Salamat! Yan ang mga latag dito, galunggong. Batambaka, no? Ano dyan sa Canada? Ayun, shout out sa mga kamag-anak niya sa Canada. Matumang na yun. Oo nga eh. So dito naman tayo sa Salay Batang. Ayan po ay 150 po ang mga kilo. Tapos tinutumpok ko sa halagang 100 pesos.
Alright, so yan po yung mga sitwasyon at kaganapan po dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag at nai-update na natin, no? So lakad pa tayo at mag-update pa tayo sa kanilang mga latagan na inyo pong mabibili. So dito tayo sa kabilang side na bentahan din po ng mga tilapiyang Batangas na napakarami at dumagsa, no? At talaga napakamura po ng mga presyo kagaya po nito. Ito po ay 100 pesos. Iyan po yung 100 pesos na mga kilo ng tilapiyang Batangas. Dito yan sa pwestuhan ni Annalyn Bernardo. Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina. Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatangkilik dahil sa rabi. Bukod sa rabi rice, hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya So hindi tayo makaabante. at hindi po bumubuna. At kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po napuputi. Hindi gaya ng ibang. So ito yung pwestuhan naman ni Annalyn Bernardo sa mga presyohan ng kanyang latag. Ayan po sa malalaki tilapiyang Batangas ay 100 pesos. Sa bangus po, magkano ang presyo? 180. Kala ko 220. Yan yung mga update natin sa latag dito kay Annalyn Bernardo, no, na kanyang mga bangus at tilapiyang Batangas. So abante na tayo at ganito yung mga latagan na ating natatnan dito sa mga naglalatag sa Malabon Fish Market. So dito 100 pesos din po yung malalaking mga tilapia. Boss Lando. Good morning. Bakit nga ba mababa ang tilapia ngayon? Bakit malalaki? Baba na. Kain baba eh. Conforme. Ba't yung maliliit ang mahal ngayon kaysa malalaki? Parehas na. Eh, yung baba na maliit, kundi lang. Yung baba na maliit. Kaya siguro mas mura yung malalaki ngayon. Yung maliit kasi parang medyo mataas ang presyo. Pero hindi mo siya pumapalo ng 130, 110, 120, ganun mga kilo. Si Agustin, tamang linis to. Nasa kabila. Ayun o. Ay, hawak na yung anak. Sarap yun sa inihaw, no? Thank you. Dito tayo kay Brian. Brian, bakit malilit ang hipon natin ngayon? Malaki, hindi kaya benta dito eh. Hindi kaya ibenta yung malalaki? Nakino. Magkano presyo ngayon yan? Magkano presyo? 300. So ganito kalalaki po yung mga hipon natin. Yung malalaki daw po ay medyo mahal, no? Ang presyohan. Kaya yung mga nakita nating mga hipon dito, halos lahat ay ganitong kalalaki lamang po na kanilang binibenta sa mga mamimili. Alright, so salamat po sa inyong lahat, no? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kaibigan natin na sumusubaybay sa ating pag-vlog sa Malabon Fish Market. So good morning, good morning. Nakapamili ka na? Nabili mo? Bangus pa rin. Ako nga, bangus din, dalawa. Salamat, salamat. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer, no? Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.